video, mag-unbox po tayo ng laruan. Meron po sa akin biniling laruan kaysa daw po sa puro gadgets. Na-exercise na po yung ating mga brains. Kaya mag-unbox na po tayo. Yan po. Ang pangalan niya po ay Tangram. Tangram po yung pangalan niya. Yan po. Ibuksan na po natin. Meron po siyang card, pwede nyo po siya gayahin. Buksan na po natin. Ito po ang laman niya. Ito po. Yan. Para sa po mga puzzle. At meron po siyang card. Ang dami pong card. Tapos, ito po ay may orasan. Nababaliktad nyo po. Yan po, malapit na po siya maubos. Yan. Okay, buksan na po natin to. Meron po tayong triangle. Triangle yellow. Triangle light blue. Square light green. Purple triangle, orange triangle, and ano po ito? Hindi ko po ito alam, basta rin po siya. At ito po ay big triangle. Katulad din po siya nito. Buksan na po natin ito. Yung ating mga shapes. Ubus na po yung ating oras. Di po na po natin ito nabubuksan. Ubus na po agad. Balik po natin. Ito po yung mga card niya. Ang dami niya po. Ilang card daw po ito? Tignan po natin. 60 card! Ang dami po! Ito po, Chinese Puzzle Tangram Use Manual Education Toy. Buksan po natin ito. Wow! Tignan niyo po ito. May star. Ang laman po ng box ay manual, orasan, at 7 pieces po na kahoy at iba-ibang kulay at 60 cards pieces. Meron pong isang star sa taas po. Pag isa pong star, madali lang po. At pag dalawa po, mahirap po na walang kulay. At itry po natin ang rocket. Okay. Ready? I-ready lang po natin yung violet. Ready? Let's go! Yellow. Blue. Yellow, blue, orange, at ito po, at ito po. Ay, mali. At tapos na ba ang
tree. Ito po. Coconut tree. Ibalik na po na ang ating osan. Purple. At tapos na po ang ating coconut tree. Ito po. Tapos na po. Tapos. Ay, hindi pa pala po tapos. Tapos na po. Ay, basta oras. Okay, ito na po ating coconut tree. At iiba na po natin. Waiter, umbrella. What are basic? Waiter! Ayusin lang po natin. Ito po yun na sa oras. Una. Ito. At ang ating blue. Ay. At ang ating purple. At tapos na po ang ating waiter. Ito po yung food nyo. Tapos na po ang ating waiter. Abang oras. At next. May hirap po to. Tignan nyo po. Play football, basketball. At ang ating sunod naman po, ang ating umbrella. Ang ating oras. Ay, mali. Ay, mali. Ay, mali. Ay, mali. Yan. Oras, baliktad din natin. Hindi. Alin daw dito guys ang mali.
Mali yung ating violet. Dapat, guys, nakaganito. Guys, so, dapat nakaganito siya. O, tignan niyo po. Mali. Ganito daw eh. Ganito daw yung kasi. O kaya daw ganito. Patay! Ano ba? Ganyan lang pala, guys. Ang hirap ng violet. Ubus na lang yung aura. Ay! Ay! Nakulong! Oh, nakulong yung violet. Ano ba yun? Oh, ganito. Okay na po. Balikan na po natin. Ganito. Ganito. At ganda po na ating goldfish! Tignan niyo po, guys. Sobrang ganda ng ating goldfish. Ito po, oh. Goldfish. Merenda po tayo ngayon. Merenda po muna pillows. Magpili po muna tayo ng gagawin. Dito naman po tayo sa walang kulay. Ang pipiling ko po ay turtle. 2 star. Ito po. Ito pa ang ulo. Ang lakas po ng hangin kay Paeng. Oh, cat! Ito po yung cat. Na walang kulay. At ang pipiling ko po ay 2 star.